Masama ang loob ni Sen. Ronald Bato de la Rosa sa ginawa... Okay, masama ang loob namin. Sana naimbestigahan ng maayos yung kay... Diyan sa... yung kay Tebes, dyan sa... Bukor, ayun ako o ng resolusyon ni Senate Deputy Minority Leader Riso Honteveros na humihimok sa Executive Department na makipagtulungan at asistehan ang International Criminal Court o ICC sa investigasyon sa War on Drugs ng Duterte Administration. Naging hepe ng pambansang pulisya sa Senator De La Rosa na nanguna sa Oplan Tukhang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at una na rin tinawag ang kanyang sarili na number two accused sa investigasyon ng ICC. Yung, yung timing ba naman, kung kailan na uh, mayroong gusot between the Duterte's and the uh, Speaker of the House, saka pa naglabasan niya mga resolusyon na yan. Ako, agree ako dyan kay Bato, ha? Questionable talaga timing. Tapos sasabihin ninyo, walang personalan. S sino ang maniniwala sa inyo? Bukod doon sa mga mga kaalyado niyo, bukod doon sa mga nabibigyan ng proyekto, bukod doon sa mga panati ko. Walang maniniwala kasi yung timing eh. Sinabi ni PRRD, yan, yan na nga, audit. Tapos, meron nga uh, hindi pagkakasunduan si Speaker at si Sara. Tapos, papapasukin ni ICC. Grabe naman yung timing. Ang tagal-tagal na nito. Ha? Ang tagal-tagal na ngayon, ibinalik nyo bigla-bigla. Tapos, isa pang timing, SMNA naman, sinisilip. oh, tingnan nyo lahat ng nangyayari. Against kanino? Tapos sasabihin, nagkataon lang? Hindi. Talagang hinahabol lang Duterte. Ay, sisi, sinong babanatan? Duterte. Oh, yung sa SMNI, sino sinusuportahan? Duterte. Oh eto etong uh, confidential funds. Sino kinwestyon? Eh ang daming merong confidential funds, pati nga presidente may confidential funds. Sino lang ang kinwestyon? Duterte. Huwag naman tayong maglokohan. Questionable talaga timing nyo. Hindi pwedeng nagkataon. Lahat ng nangyayari ngayon is against Duterte. Meron bang against sa iba o puro Duterte lang? Grabe kayo, ha? Kung talaga sincere sila sa kanilang gusto, no? Na papasokin ang uh, ICC. Why did it take one and a half year bago nila ma-realize na, uy, kailangan pala talaga natin papasokin ang ICC. Ngunit nanindigan sa Senator Honteveros na walang kinalaman sa politika ang paghahain niya ng resolusyon. Pwede nga. Punto ng senadora ang pagkalas ng Pilipinas sa ICC. Correct, sabi ni Jocelyn, para tayong Marshalo. Kaya nga, eh. Grabe, hindi, tanungin ko kayo, ibinabalik nyo ba, Marshalo? Pinatatahimik nyo lahat? Basta oposisyon, tumahimik kayo? Anong gusto nyo mangyari sa amin? Yes sir, yes ma'am? Basta yes sir lang kami? Sunod lang kami ng sunod? Walang oposisyon? Habay, komunista na tayong lahat kung ganyan lang din. Ano pa naging democratic country tayo? Magiging komunista lang pala tayo? Ang diktador kayo ah. ay hindi nangangahulugang wala ng obligasyon ng bansa na magkapagtulungan sa International Tribunal. Hindi timing sa house, hindi timing sa away ng kung sino-sino, pero pitong, taon, pitung taon nang humihingi ng justisya uh, ang mga pamilya ng iba. Oh, ito nga. Pitong taon na, ba't ngayon lahat nagkasabay-sabay? Galing na sa'yo. Oh. Multiverse naman. Yung totoo? Oh. Eh, ikaw ba? Eh, eh, concerned ka talaga sa biktima? O ayaw nyo sa Duterte? Hindi, ako nagtatanong lang ha. Real talk. Anong tingin nyo sa mga politiko humahabol sa Duterte ngayon? Concerned sila sa biktima? O galit lang sa Duterte? Eh, para kayong jowang di makamove on eh. Lahat ng gawin ni Duterte, mali eh. Move on na po! <laughs> Nang matanong kung kakausapin niya ang kapwa senador kaugnay ng resolusyon, sagot ni Sen. De La Rosa, No! No! Tigas ng no ni ano? No! Uh, kung kakausapin daw ni De La Rosa, no! Sana ganyan, ano, nag-iimbestiga dun sa mga patayan dun sa Bucor. No! no Sabi ni Venus D Diaz, yung mga pamilyang pinatay ng mga NPI, paano na lang yun sila? Kaya nga eh. Paano na lang yung mga pinatay ng mga drug addict? Paano yung mga nasirang pamilya dahil sa mga drug lords? Kayo na sumagot. Kung eto mga humahabol sa mga Duterte ay concerned talaga sa mga biktima, o dahil tinamaan lang sila ng mga Duterte. Hindi ako plastic na tao. Yung smell-smell, eh, smell-smell ka, parang ngiting kabayo. Yung pala, sasaksakin mo pala sa likod yung uh, mo. Hindi ako ganun klaseng tao. Pangka ako. Sa plenary session kanina, makikitang lumapit si Sen. Hontiveros. Lumapit eh, oh. na, ano, Parang hindi pinansin ni Bato, eh, oh. Yan ba yung sinasabi niya? na dead ma. Kay Senor De La Rosa. Oh, pangatang utang ulang eh. Tinan nyo mabuti. Arriba ah. natin. Pangka ah. ako. Yeah, sa plenary session oh, kanina, ah. makikitang lumapit si Senator Hontiveros kay Senator De La Rosa. Parang ayaw tingnan eh. layuan mo ako diyan plastic. Hindi, wow. hindi niya sinabing ganun na, Parang ganun ang gusto niyang sabihin eh. Layuan mo ako, plastic. At bahagyang nagkausap pang dalawa. Ngunit kung ang presidential sister na si Senator... Grabe no, parang... Grabe ka, bitter nyo sa mga Duterte. <laughs> hindi, alam mo, hindi masisisi. Ha? Parang si Bantag eh. Uh, nilinis ni Bantag ang mga droga sa Bucor. Imbis na palakpakan. Ganyan talaga pag gumawa ka ng mabuti. Kasi pag, alam mo, bakit pag gumawa ka ng mabuti, bakit ka pag-iinitan? Kasi makikita yung katarantaduhan nila yung difference makikita ang layo eh. Halimbawa lang to ha, maraming politiko halimbawa nangungurakot. Tapos may mga sampung hindi mangungurakot. Dahil dun sa sampung na yun, makahalata yung mga kurakot. Halata yan, lifestyle pa lang, alam na alam mo na yan, ibang-iba na yan. Di ba? Yung mga paninindigan yan, ibang-iba. Oh. Hindi yung dilim nila, yung itim nila, kitang-kita sa liwanag. Kaya ang dilim, hindi po talaga yan makukontento sa liwanag. ma -e expose eh. Pag dumikit ang dilim sa liwanag, expose ang kurakot. Expose ang katiwalian. Kaya siguro maraming galit kay... Hindi tayo bin... nagbibintang kung sinong mga kurakot dyan, ha? pero nanghihingi ng audit, ganyan ang... Ganyan ang banat kay Duterte. Ay ni Marcos ang tatanungin, nagahanap lang daw ng gulo ang mga humihimok sa gobyerno na makipagtulungan sa ICC. Talagang basa gulo Yan ang maganda. basagulo na sa Senado. Oh, paano kaya kung magsuntukan sila ni Ontiveros? <laughs> sa bunutan, ha? Ay, nako matatanggal ang face nyo. <laughs> Na-imagine nyo ba? Oh, makatanggal ang lipstick. Ang, ang, eh si tiberos pa naman ah, ang kanyang ah, ang kanyang ah, pa-epek yung mahinahon. Mahinahon na para sa mga Pilipino. Ito po ay hindi personal. Ito po ay hindi sa wala sa timing. Pitong taon na naghahanap ng justisya ang mga namatayan. Ganoon ang pa-epek. No? <laughs> okay, ito naman ang pa-epek nito. kontra sa kapatid, palaban. <laughs> oh, ano kayang kalalabas ang pag nasa bunutan tong dalawa? <laughs> so they're really looking for trouble. Mm. Okay. But uh, President Duterte has said repeatedly, bring it on. Yeah, come on, come on. Ah. Sige, dalahin niyo ICC. Ito, hindi ko, hindi ko maalala kung kanino ko to narinig. Pero may punto siya rito. Ah. Parang kay Attorney Panelo ko to narinig. Ang sinabi niya, pag pinagpilitan nyo ang ICC, hindi papayag ang sundalo, hindi papayag ang pulis. Malalim 'yun. Yung salita ng abogado, ha, dating abogado or malapit kay PRRD magsalita ng ganun. Ibig sabihin, hindi po siya nananawagan ng revolusyon. Hindi po 'yun ang ibig niya sabihin. Ang ibig niyang sabihin doon, ang pulis at militar po si PRRD. Kaya kung ipagpipilitan yung pumasok ang ICC, hindi papayag ang pulis at militar. Malalim yung binanggit na yun. Para sa akin, ang totoo, desisyon ito ng ehekutibo. Ibig sabihin ang ading ko, si presidente, na paulit-ulit nang sinabi na hindi papapasukin ang ICC. Ayun po ako doon. Ayun. Kaya maniniwala kami sa iyo, Amy. Sabihan mo yung kapatid mo kasi sinabi niya eh. Maliwanag sinabi niya. Lahat ng ito, desisyon ng kapatid niya. So pag nakapasok ang ICC, may kamay si Marcos. Pag hindi nakapasok ang ICC, may kamay din si Marcos ibig sabihin, hinayaan niya makapasok. Pero pag hindi nakapasok, ibig sabihin, gumit na si Marcos. Hindi niya hinayaan pumasok. Maliwanag itong sinabi ni Amy. At ako'y naniniwala dyan. Kaya makikita natin saan tatayo si Marcos. Na? Ito sasabihin ko sa inyo, pasensyahan na po. Pag pinapasok yan ni Marcos, ay hindi maganda yan. Pero pag hindi nakapasok, Palakpaan natin si Marcos. Ibig sabihin, tumindig siya para kay PRRD at kay Sarah. Abangan natin ngayon. Saan tatayo? Kasi wala na eh. Ginigipit na talaga ang Duterte. Let's see. Tingnan natin saan tatayo si Marcos. Yung ading mo, Aimee. Wala pong nagahanap ng trouble. Ang pinakamalaking... Tama, mo, kita na yung pa-effect nito. Wala pong gagahanap ng trouble. Ah. Trouble sa lahat ay yung trouble na ibinagsak. Parang nga sa telenovela, no? Alam niyo sino yung nakaabot dito, mga kaedad ko, yung Helen Bella? Oh, <laughs> ah, narinig nyo yun. napanood nyo yun, yung Helen Bella, di ba? Yung anong, anong programa yon Parang ganun eh. Parang nagbabasa ng ano. Ah. Sa ulo at buhay ng mga balo at ulila ng extrajudicial killings ng war on drugs. Handa raw sa Senator Marcos. Madam, hindi ka ah. Si Ontiveros, paano naman kung yung mga napatay ng mga adik? Paano nga daw yung mga napatay ng NPA? Sa dinggi ng resolusyon, sakaling mapunta ito sa kanyang pinamumuno ang Senate Committee on Foreign Relations, umaasa naman sa si Sen. Ontiveros. Maalala mo kaya Charo Santos? Ay, bago na yan. Helen Bela, ayun, labing liyors. <laughs> Uh, maraming salamat sa stars Jerlyn Basarte Ayan, thank you po sa stars May nakaalala, thank you, thank you Na magkakaroon ng patas sa pagdinig ng resolusyon kahit pa kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang ilan sa kanyang mga kasamahang senador Nasa pinuno na rin anya ng didinig na komite kung iimbitahan ang dating punong ehekutibo sa proseso naman naniniwala si Senator Dela Rosa na dapat munang dumaan sa kanila at sa ng mayorya ng Senado kung babalik ang Pilipinas bilang miyembro ng ICC pero taliwas ito sa pananaw ni Dato. Maria Risa maraming salamat po sa Stars. Maria Risa Colico. Thank you. Ito po pinagtatalunan. Sabi nila, desisyon Tony Marcos. Ang sabi naman nila Bato et al. Dapat dumaan sa Senado. Ang sabi naman nito nila Franklin Drilon, eto. Senate President Franklin Drilon na naniniwalang hindi na kailangan ng pagsangayon ng Senado kung magdedesisyon si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bumalik. Paliwanag. So yung iba, katulad ni Drilon at sampu ng mga makakali... Ay, makakaliwa. Mga, kaliwa, mga, <laughs> mga dilaw, Ah, alam naman natin yung mga galit kay Duterte, yung mga bitter kay Duterte, ayaw nang dumaan sa Senado kasi nga baka pagdating sa Senado masoplak na sila eh. Ah, ang sa kanila kay Marcos na. Oh, yung mga katulad naman ni Bato, dapat dumaan yan sa Senado. Malamang kumpiyansa sila Bato na pag sa Senado, yung desisyon patungkol sa ICC masosoplak. No, yan ang usapin ngayon. But dumaan man yan sa Senado or hindi dumaan sa Senado, may say po dyan ng Pangulo. Kasi pwede niya namang pahintuin agad yan eh. No? So abangan natin. Tingnan natin. Kung sosoplakin ba natin si Marcos, so papalakpakan natin. oh so, Pag hindi nakapasok, eh palakpakan. Pag nakapasok, soplakin. Ganon kasimple yun. No? So, abangan natin. Ha? Kasi ah, papasuki. kung makapasok yan, hindi naman naaminin na hinayaan pumasok. At kung maka hindi man pinapasok yan, hindi rin naman nila aminin na hindi nila pinapasok eh. Sa iba dadaan yan. But we all know dadaan lahat yan sa presidente. So, yun ang aabangan natin. Kaya nga po, inuulit ko sa inyo. Huwag muna tayo mag-focus sa 2028. It's very obvious. Ha? Huh? Ultimo yung problema ni speaker sa SMNI, ang nagsasalita kamera. ni hindi makapagsalita si speaker. Pinuri natin yan one time, di ba? Sabi ko, maganda, nagsasalita na si speaker. Ako naman patas ako eh. Hindi naman ako parang dilawan o parang makakaliwa, parang makabayang black na bira lang ng bira. Maalala nyo, pinuri ko yan. Mabuti, nagsasalita na si speaker. Eh ngayon, di na naman nagsasalita. Oh. So obviously, hawak niya ang kamera. Kaya kailangan natin ng numero mga oposisyon, dapat ang Senado maging oposisyon. Kaya it is very very important itong 2025 election. Balik ang Pilipinas bilang ICC member. Si Senate President Juan Miguel Zubiri naman ayaw na munang magkomento. Anya, wala sa mga senador kundi na kay Pangulong Marcos Jr. ang desisyon kung babalik ang bansa o hindi. Sigurista ka lang din. Ayaw mo magkomento kasi doon kasano siguro sigurado. Oh. Pag uh, pinayagan ni Piera, ni pinayagan ni Marcos, sasabihin mo pabor ka sa ano kasi kaibigan mo si speaker. Pag hindi pinayagan, sasabihin mo naman eh ako ay talaga ayaw kong payagan 'yan. Oh, kasi si sip sip ka naman kay Marcos. Eh, Susigurista so ka lang, hindi ka talaga magsasalita bilang miyembro ng ICC. Para sa senador, ingay na lang ang sentimyento ng ilan kung dapat mang maging miyembro muli ang Pilipinas ng international body. Hihintayin na lamang anya ng Senate leader ang desisyon ng punong ehekutibo sa ICC issue. Jorge Hindelgado. Sabi dito, busy si Romualde sa palengke, nagsasali ng bigas. <coughs> Inom mo tubig? Sabi ni Judy Obaab. Coach Oli. Nagpapapel na naman si Drilon. Nagtutulog sa pansitan sa Senado. Hayaan <laughs> mo na, nagising eh. Ang ingay ko kasi nagising. Ayan, nagsalita si Drilon. Pero huwag ka magalala, 10 minutes tulog na naman yan. Yung mga ganyang kalaki, ang bilis niyan. Ha? Gising yan, tas tulog na naman. Gol lagi. Yan ako nakakita ng mga tao nasa upuan na malingat ka konte tulog na. <laughs> Ay. Sabi, "Lay. Sinungaling ka. Hindi totoo naman 'yun eh, di ba?" Hmm. O Luba, subiri na mamangka sa dalawang ilog, di ba? Yung yung ganyang mga sagot ng mga politiko, di ba? Yung parang nakagitna. na <laughs> oh, Nakagitna. Kung sa kung saan parang vlogger nakagitna kung asa ng views andun sila. <laughs> Pare-parehas 'yan, no. Oh. oh. Next tayo.